Kia Sorento 2007 model. Hard starting, bagong overhaul at power rin. Ayos naman daw yung timing. So tingnan rin natin yung live data. Di na maniwala. 65. Ako 69 lang ako. 69 lang ako. Minsan namamatay talaga yung makina at hindi na ma-accelerate. Wala. Ang pressure maintain Sa kwala no? sa rail. Rail. Ito fail safe mode na to. Kaya ganyan. So ito, magtatanggal muna tayo ng suction. Tatlong fixing bolt po ito. Try muna natin cleaningan ba. So ang gamitin is 25 na torque screw. Sikip. Ayan. Ayos. Mukhang ayos na to. Try natin. So, kabitan natin to. Pasok. Yung tinluan na sa ning suction. Agas yung kurulo dari ba? Agi ko na. Ipaagas na kanina. Testing. Start natin. Ito yung data. Try natin. Ayun. So mukhang umayos naman. So mamimaintain na halos yung normal na idling pressure. At ito may response naman yung engine pero parang late pa rin. Ito yung pressure minsan
hindi makabol. Try rin natin i-check yung mga injector nito. Tingnan natin yung mga return flow actual. So accelerate nga natin. Wala, low power pa rin. Tagal. Ito, mabitin pa rin yung pressure eh. Ito, tinanggal natin yung mga leak of pipe yung sa return. Okay. So, number 2, yung grabe, ang lakas ng return. Tuloy-tuloy. Ayun na yung tatlo. Yung number 2 talaga, lakas. So ayos tong tatlo, yung number 2, tingnan natin. Need to ipa-repair. Lakas. So number 2 talaga yung pinakamalakas. So ang hatol nito natin guys, palit tayo ng fuel filter at saka suction valve at saka itong number 2 na injector. Pa-repair natin or palitan. At saka magandang mapalitan na rin tong suction valve natin kahit na linisan natin, hindi pa rin maayos yung trabaho niya. Hindi pa rin constant yung pressure na binibigay. So sometimes hard starting at low power, sobrang itim pa ng usok.